Gamit ang 1 milyong pisong budel money, ikinasa ng mga tauhan ng PNP Drug Enforcement Group ang isang bypass operation sa Marilao, Huwebes ng hapon. Sa operasyon ay isinagawa alas 3 ng hapon sa bodega ng droga sa Barangay Lias na diskubre ang higit sa 5.1 bilyong pisong halaga ng shabu na nakasilid sa mga lata ng biskwit at nakalagay sa 63 kahon. Naaresto sa operasyon ng Chinese citizen na si Yuen Kai at ang 2 Pilipina na sina Angela Tulio at Marialyn Tulio. Personal na nagtungo sa lugar si PNP Chief Archie Gamboa at sinabi nito na base sa dami na nakuhang droga, ang nahuling banyaga ay maaring pinagkakatiwalaan ng gusto ng sindikato. Hindi kasi pag sinasabi mong budigero and you entrust him more than 700 kilos of shabu, he must be somebody. He must be somebody who can be trusted. He must be somebody whom the hierarchy believes na he can really deliver. At pwede niyang gawin itong negosyo ng kaya niyang ipatakbo to ng kung ano man yung trust na binibigay sa kanya ng mga nagbibigay ng mga shabu na to sa kanila. Okay. So, ilan yung nahuli lahat, sir? May Pinoy ba? Yeah. Isang Chinese national na matanda, lalaki, at 2 babae na Pilipino. Bantay din lang dito, sir? Probably eran niya yung 2 babae. Nabanggit din ng hepe ng pambansang pulisyan na may sinusundan silang drug link at ang operasyon ay ikinasa matapos ang surveillance operations. Yung explanation ko na meron kaming drug link, no? Na sinusundan itong mga to, which actually led here na there was a necessity na mag-conduct tayo ng surveillance kasi baka may laman, and it turned out na meron talagang laman. Sir, itong bahay na ito po ay ginagawa ng imbakan or laboratory? Yes, para siyang warehouse, no? Parang warehouse lang siya. Sa 756 na kilo ng shabu na nadiskubre, hinala ni Gamboa, hindi lang ito sa Metro Manila o sa Luzon ipinapakalat, kundi maging sa Visayas at Mindanao. Pinaniniwalaan din na ang droga ay pinuslit lang sa Pilipinas. With the amount na nandito, no, which is around more than 700 kilos, posible ito, sabi ko nga, it can even reach Visayas and Mindanao. With the packaging, no, and just like what we had apprehended last December, these are importation kasi nga we believe, no, even PIDEA believes na wala ng crime laboratory dito na malakihan. Meron dito kitchen lab, which can actually approximately produce around 5 to 7 kilos in a week. So kung ganitong 700, imagine how many weeks they're going to do that. At yung packaging niya mismo, it doesn't suggest na they make it 5 to 7 kilos repacking every week. Bulto ito, pareho ang exactly the same yung packaging, halos pare-pareho lahat. Estratehiya na rin ang sindikato na itinuturing ni Gamboa na Japanese markings ang mga nasa kahon. Initially, parang ang nakalagay doon ng mga sulat are parang Japanese. Okay. Pero it can always be a deviation, no? It can always be a deviation. But of course, meron din naman siyang intelligence worth siguro later. But basically, yung nakalagay mga Japanese character. According sa translator doon sa sa cellphone. Pahiwatig pa ng opisyal, may isasagawa pa silang follow-up operation. Meron kaming link diagram and I cannot divulge anything, no, because may dudugtong pa to, no, may mga dudugtong pa kasi syempre from here you can pick up a lot of personalities, no, and ideas how they do it, and then from there tatrabahuin ng kapulisan. Janice Cosio, Raji Inquirer, 990, Bayan Nagtatanong, mamaya nag-uusisa.